Sarap ng kape! Good morning, Canada! Good evening, Philippines! Welcome back to my channel. This is the Patendable Cuties! Today, mag-unbox po tayo ng early Christmas present! Yes, early talaga dumating ang package, guys. So, perfect! Sobrang, siya, guys? Mas excited pa ang Christmas present kaysa sa akin kasi sobrang early talaga siya dumating. So, ang saya-saya ko, guys, kasi nakikita ko talaga na para sa akin ngayong Christmas. Matagal ko na talaga siyang hinahanap. Matagal na talaga akong patient. Sobrang pasensyosa ko talaga, guys, kasi aanhin mo naman yung mga nandyan, pero hindi mo naman siya gusto, diba? And I do believe talaga, guys, na kahit ano mayan, maliit o malaki, kagamitan o hindi, tao o hayop, kailangan na gusto mo, darating talaga yan siya, guys, in perfect timing. Yes, lahat talaga yan, guys. And perfect timing, darating talaga yan para sa iyo. Kaya, maging pasensyoso kayo sa mga lahat ng oras. Kasi darating yan talagang kusang-kusa para sa iyo. Hindi man ngayon, hindi man bukas, o hindi mo alam, di ba? Anytime soon, darating yan sa'yo. Kaya, pasensya kayo. Worth it talaga ang paghihintay. Yes! Wag lang magmadali, guys. Kasi, baka sa sobrang pagmamadali nyo, mapunta kayo sa mga maling tao. Diyan! Mga maling tao na naman. Kaya, dapat hinay-hinay lang. Take it easy. Slow down. Ganon. May ganon, diba? Ganon talaga ang buhay. Dapat wag magmadali. Kaya hindi mo alam. Hindi pala yan para sa'yo pa. Like me, diba? Naranasan ko na yan. Napunta ako sa maling tao, pero maging laging mag-trust lang lagi sa nakakataas. Kasi, tingnan nyo naman ako ngayon. Nandito na ako sa perfect na tao. Diba? Kaya kayo, sinasabi ko talaga sa inyo, pasensyoso ka. Huwag magmadali. Yun lang talaga. Kaya, hinay-hinay lang. Dahan-dahan lang. Take it easy, slow down. Stop muna kung pwedeng mag-stop muna. Hindi yung sunod, kasi pangit yun. Kailangan mag-take a break din muna. Okay? Pinag-uusapan na naman natin ang relasyon. Pero, mag-unbox lang naman ako dito. Pero nandito na naman ako. Na-stress na naman ako sa inyo, Dahil lang yan sa mga, mga walang kajuwahan. Maghintay kayo. Kahit lawa-lawain na yung mga sa inyo, maghintay pa rin kayo, char! So guys, nandito na talaga siya, guys. Early, po talaga siya, Christmas present ng nasa loob. So, nakita ko siya. It's really boutique fresh. Straight from the store. Yes! So, ganun. So, ito siya talaga. It's completely brand new talaga siya. So, yun. Masaya ako kasi nakita ko na brand new naman pala siya. Diba? Pwede din naman, guys. Nagbibili din naman ako ng second hand. Pero dapat, kung bibili kayo ng second hand, dapat fully complete details talaga, complete with everything, nasa lahat na talaga na about the thing, dapat nandun talaga, maging din kayo, aware din kayo kasi minsan may mga fake, may mga ganon. So, alam nyo dapat yung mga binibili nyo kung fake ba or hindi. Okay? Kasi, syempre, binibili nyo yan ng mahal. So, dapat, maging din kayo, aware din kayo kung fake man yun o hindi. Kasi para naman hindi masayang yung pera nyo o hindi kayo maging luhaan. O, diba? Minsan kasi may mga ibang tao na
naging ano sila, ano ba yun, na-scam, yung mga na-scam, wala naman sa akin. Kasi ako, nire-research ko talaga yung kung sinong nagbebenta, mga ganun. So, para hindi ka naman ma-scam, mga ganun. Char, di ba? O, sige guys, let's open the box kung ano talaga yung Christmas present na hiningi ko talaga sa asawa ko, kaya nabudol ko ang asawa ko. Ayun, binilan niyo naman ako. Christmas naman, diba? Oh, yes! I can't wait! Let's open it! Go! So, may idea na ba kayo kung ano ang nasa loob? Ang favorite na kulay ko talaga ang nibalot niya. Ayan, it's a guys. So, ito na siya. Ito na yung binili ko. It's a Chanel. Okay, obviously. So, guys, ang nagbenta pala sa akin, you can search her on Instagram or in Facebook account. Just search Honey Luxuries. Yes, Honey Luxuries, guys. Yeah. Pwede kayo doon mag-shopping sa account niya. Nandun kung gusto nyo mag-window shopping, pwede na naman, pwede na kayo mag-shopping. Anything what you can do on her Instagram or to her Facebook account. Yeah, just search lang Honey Luxuries. She is very very nice, lovely lady. Yes, so you can ask her anything. Yes, i-entertain ka niya. Yes, thank you, Honey Lux. Sabi ko, I wanna buy it. I am interested. Oh, di ba ganda? Di ba ganda? I wanna buy it. I am interested. Yun, gano'n na talaga. Wala nang paligoy-ligoy kasi I know her already in the group. So, kaya, yun. The end. So, okay, let's open what's inside. Thank you, Honey Lux. Thank you so much for sending this item. Very safe and sound. So, nandito na siya. Nandito na talaga siya. It's with me now, so it's mine! Thank you, Honey Lux! Yeah, let's open it! Silver bells. Silver bells, it's Christmas time in the city. So, nandito siya with a dust bag. Maliit lang siya, guys. Alam nyo naman, di ba? Alam nyo na since before na hindi talaga ako masyadong gumagamit ng mga malalaking bag. Alam nyo na, pag tumatanda ka na, nabibigatan ka na. Oh, hindi naman ako mukhang matanda. Pero hindi talaga ako mahilig sa malalakihang bag. Kasi nabibigatan talaga ako, guys. Masakit dito, masakit. Kaya, yun lang. Pag nagta-travel, yun lang. Of course, may mga anak ka na, so, may mga something talaga doon na extra ilalagay. Hindi naman pwede na maliit lang ang gagamitin mo. Oy, kaya, kailangan din ng malaking bag. Kaya, yun, meron din naman ako doon. Kaya, ito na siya, guys. So, sa loob, nandito siya. May something sa loob. Something here about
Care and Tips by Chanel. So, nandito lahat yung mga everything from inside enclosures, and this one is the ribbon. Yes, hindi na niya ginamit yung ribbon dito kasi ginamit niya yung pangalan niya. So, that's fine. So, guys, ito na talaga siya, guys. Ito na talaga. Ito na talaga. Ito na talaga. Yes, open na! First time ko talaga nakita to in person. Kaya charara! Charara! Yeah! Wow! Oh, parika-rika. So, the name of the bag is Iridescent Chanel. What is that? Ano nga ba yung pangalan niya? Wait lang ha. So, the name of the bag is Chanel 21K Mini Flap Pink Caviar. So, yes! So, at last, meron na talaga akong pink na Chanel. So, matagal na ako naghahanap ng something pink talaga na Chanel. So, this pink is very rare. Hindi talaga siya pink like, you know, yung pink na sobrang ano talaga siya. Yung medyo pink lang siya na little, pero hindi na lang obvious talaga na pink. So, this is Iridescent Pink Mini Caviar. Yay! So, okay, let's open now. So, ito na talaga siya, guys. So, it's very brand new, kaya ganito talaga siya. Ayan, ganun talaga siya. Na-open na talaga siya, guys. So, ganito talaga siya, guys. So, ito na siya, guys. Look at that. So beautiful. Na shiny talaga siya, guys. Something like yung nag-ano siya, shimmering, like glittery. Yes, ito siya. Yes. Naka-sealed pa siya. Everything is under control. So, yeah. Ito. Ang nagustuhan ko din, one of the best thing na kaya binili ko ito kasi, ano siya, guys, aside from maliit siya, small lang talaga siya, ano siya, guys, yung strap niya. Yung strap niya, guys, is very nice. Ano din siya, adjustable. Yay! Adjustable talaga. Perfect for my height. Lalo na pag pitit ka, yung pandak ka, you need talaga adjustable strap, guys. Kaya, I need this one. Yan. Ito siya. You need to push this one. Kung gusto nyong, pakita ko sa inyo, ha. Ito. Pag gusto nyo siyang ganito lang, yes, perfect. Yes, kung gusto nyo naman siya guys, medyo mahaba, so you need to adjust just like this. Yan. Kung gusto nyo mag-long yung strap. Yan, ganito. Yan, perfect for my size. So, yan. Kasi mahilig ako mag-ganito, guys. So, perfect talaga siya, guys. So, di ba? Di ba nag-a-adjust yung strap niya, kaya favorite ko na talaga tong bag na ito. Yes, kung gusto mong pumunta sa night out or something na maging socialin look, socialin look talaga. Di ba? Pwede mo siyang i-adjust na naman to make it smaller. Yes, ganun. Yan, it depends sa'yo. It depends talaga sa'yo kung anong size yung gusto mo. Kaya ito yung nagustuhan ko, guys, kasi yung strap niya is adjustable. Yeah, ganito. Yan, kung matangkad ka, yes, of course, perfect din yun to sa'yo. Kasi, di ba, ano pa siya, nag-e-extend. Yung ganito, hanggang dito pa. So, ako naman, kasi pandak ako, pandak talaga. Hoy, ako lang ang pandak na cute, Kaya, ito, ganito lang yung gusto ko. Di ba? Hindi naman, masyadong short lang. Ganito. So, perfect for me. This is my Chanel 21K Iridescent Mini Flap Pink Caviar. Perfect.
Perfect for my Christmas presents. Sa tagal na panahon na naghahanap ako. Ito lang talaga ang para sa akin. Oh, di ba? Ang ganda. Katulad ng nag-o-own. Wow! O, di ba guys? How is it? Di ba maganda siya? Oh, di ba? Super rare. Hindi siya medyo pink na pink. Simple lang siya. Tsaka kabog. Di ba? Thank you so much sa pinakamamahal kong asawa na nandyan palagi para sa akin. Laging nandyan para sa kaartihan ko. Laging nandyan para sa mga kaikikan ko. Laging nandyan para sa kadramahan ko. So ngayon guys, hindi na ako sad guys. Ito yung dahilan kung bakit ako sad, yung ni-post ko sa Facebook na sana mabasa ng asawa ko. So ito talaga guys, nabasa talaga niya. And that night, sabi niya, oh, ano na naman dinadrama mo? Kaya yun, sinabi ko sa kanya. Kaya sabi niya, sige, that's my Christmas present for you. Kaya, hindi na ako sad. Masaya na ako sana all, di ba? Oh. Pero hindi ko sinasabi sa kanya lagi naman na lagi ako sad. Kawawa naman yung asawa ko. Oy! Budulin ko yung asawa ko. Wag lang yung kayo. Asawa ko lang, char. Thank you guys. Thank you ka talaga sa suporta nyo, sa lahat ng suporta na nandyan kayo lagi para sa akin din. Yes, salamat sa pagmamahal at suporta lagi sa akin sa YouTube guys. See you next time. See you in my next vlog guys.